may penalty? May penalty, one Yes. stroke. Coach, may penalty ka. Wrong fairway. Yes guys, start na kami guys. Guys, start na ulit ng pustahan. 50 pesos. Medyo pressure. Nagmamadali na naman to coach ko eh, no? Grabe talaga. Ano ba to? Ay, pressured na naman siya, no? Malay mo, magka-miracle, oh. Una muna sa lahat, mag-hi ka muna. Videographer. Hello guys, good morning. Yes, wagap-gap to. Training kami guys eh. Yes. Training kami na parang wagap eh. Yes. Para matalo namin to si Coach eh. Mama, wait lang ha, may isa, 18. Muntik ng tamaan ni Coach yan. So, papuntang 18 yan. 18? Alayo naman na nagkapuntahan yan. Tumama siguro sa puno. Kahit to si Coach hindi mo pakalito eh. Hoy, wrong fairway siya. Ay, may penalty ka na Coach ha. Wrong penalty. Ay, wrong fairway. Wrong Yes. fairway. One stroke penalty. Ayun o, nandun sa tee-off ng ano. Yes! Tee-off ng dos. Galing talaga di ko. Sabi ko na kung maliwasa, di ba? Kasi gusto yung